Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon guys, wala kaming ulam. So, yung uulamin ko is ang Ampalaya. ampalaya na green. Tapos, Kainin niya. green na chili. Dudurugin lang natin to. Kainin niya. Green na chili. At Papusain. pupusain, dudurugin. Dudurugin. Hi. Okay guys, welcome back sa aking YouTube. Kung bago ka pa dito sa aking channel, so please subscribe and like and share. Then click the notification bell for more information. Okay guys. Kasi guys, it's time to snack, pero wala kaming snack. Ito yung ulam namin. Snack namin is ampalaya with green chili. Yan, nandito na yung chili ko. Dinurog ko na siya dito. Yan, nandyan. Nandyan siya. Ano na ngayon ha? Hindi to siya mang challenge. Ampalaya challenge. Hilaw na ampalaya challenge. So, ulam natin with chili. With chili guys ha. Sarap. Sarap pala guys. First time kumain na ampalaya na hilaw. With chili. Palaya with chili tapos mayroong tuyo. Sarap pala siya. Ano ko siya guys? Organic kaya safe. Walang spray ko. Ayan guys. Lapit na. Kunti na lang. So, kung si ano? Hoy, boy tapang. Amo pala yung umbaran. Ang subot tapang kumakain ng hilaw na ano? Sa tunda na saging. Pwede chili yun siya eh. Ako is green chili. Tuyo ang ulam. Suso sa tuyo. Ayan. Kaya may tuyo yun, oh. Subukan nyo guys, masarap siya. Feel ko yung pait guys. Kanina parang hindi ko ma-feel yung pait, pero ngayon feel ko na yung pait. Feel ko na.
Mhm. Dagdag ano din to kasi guys, yung ampalaya dagdag sa blood. Mayroon siyang liso. Sobrang pait ng liso guys. Ito lang yung sa labas lang yung kakainin ko. Dito dapit. Sarap. Sarap. Abos na. Naan siya guys. Abos na. Panglas nito. Done. Sarap. Ano? Thank you guys. Thank you for watching. Please subscribe. Bye-bye. Thank you. Thank you.